Good evening mga ka-tech vlog. Welcome back sa non-tech vlog, and ang ating topic ngayon ay yung pinaka-problema ng marami sa atin na nagbibigay ng mga online quiz sa ating mga students, and yet yung ating students ay walang mga DepEd email, o kaya yung iba wala talagang email, wala talagang Gmail. Kaya pag in-access nila yung ating quiz, ang sinasabi sa kanila is you need permission. This form can only be viewed by users in the organization. We will resolve this one mga ka-tech vlog. Di na kailangan ng email ni learner at mawawala na itong you need permission. Kaya tapusin natin ang video ito hanggang sa dulo, and I will teach you how to do that. Pero I will not cover sa video ito kung paano gawin yung quiz, kundi ay cover muna natin ay paano i-avoid yung you need permission na yan. Okay, so let's go. So let's say for example, this is our quiz. Tapos na natin gawin yung ating quiz. And we are ready now to distribute the link to our learners. So before distributing the link to our learners, para hindi na kailangang magkaroon pa ng asking of permission kasi nga they have no DepEd email o kaya wala silang Gmail, before sending ay babalik tayo doon sa ating editing of the quiz natin. So, kiklik lang natin yung lapis na yan to edit this form, o kaya naman kung nandito pa kayo na interface, kasalukuyan pa lang kayong gumagawa ng inyong quiz, ay ang gagawin natin, kiklik natin yung settings, and then from here, ayan, nandyan yung settings natin. This is actually a quiz. Merong mga settings dyan for our respondents. Miss question, kung ayaw nating makita ng ating respondents yung respondents ang missed question, yung hindi nila nasagot ng tama, i-move natin yan to the left, kiklik natin yan. Ayan. At kung ayaw din natin i-display ang correct answer, i-click din natin to the left yan. Kung gusto natin ipakita yung point value sa bawat question, lalagay natin. Ito naman yung default value kapag naglagay tayo, gumawa tayo ng new question. Okay, yung problem natin na you need permission ay mare-resolve natin by selecting the responses menu or settings. Ito po yon. So, kiklik natin yung arrow down. Ayan. Pwede tayong wag nang mag-collect ng email address para nang sa ganun ay hindi na natin sila i-require ng email. Pero kung may email naman sila na hindi DepEd, okay lang din. Click natin yan. The advantage of this kasi pag nagbigay sila ng email address, ay pwede natin isi-send sa kanila yung kanilang response. Okay? So, pwede natin yan. Check yan. Next, allow response editing. Pwede natin i-allow ang ating respondents, yung ating students na mag-edit ng kanilang response after nila nag-submit, kung nagbago yung isip nila. Kung ayaw nating makapag-edit sila, i-move natin yan to the left. Nandito na ngayon yung require sign in. Ito yung rason kung bakit humihingi ng permission yung ating quiz. Kaya ang gagawin natin ay i-move natin yan to the left, and then i-move din natin itong limit to one response. Kapag ito ay active, ang mangyayari, need talagang mag-sign in na learner. So, kailangan talaga niya ng email address. Kung hindi tayo magre-require ng email address, i-move natin yan to the left. The disadvantage, ang disadvantage lang nito ay pwede silang mag-answer many times doon sa quiz natin kasi nga pwede nilang ulit-ulitin yung quiz natin. Anyway, yung quiz natin ay may timestamp naman yun. Pwede natin i-pick up yung pinakaunang sagot ng learner. I-credit natin as answer nila doon sa quiz. So, after nating magawa yan, kiklik lang natin yung send, and then kiklik natin yung link. Pwede natin i-shorten yung URL. Tapos, kakopy natin yan, and then tatry natin kung nawala na ba yung ating need permission. Kiklik natin ng enter. Yan. Ayan. So, no need for an email address. O kaya, we will try now as guest. Walang naka-sign in na email address sa ating browser. As you can see now, ay pwede nang ma-access yung ating quiz na no need for signing in. Kaya lang, di masisave yung kanilang progress. Kapag nawala yung internet connection, biglang nawala, back to zero yung ating mga learners in answering our quiz. Pero at least na-resolve na natin yung need permission when accessing our test. So, para sa iba pa ninyong problem,
encountered sa Google Forms, don't hesitate to comment. Gusto nating i-shoutout si Sir na nag-comment sa ating video, si Sir John Paul Gutierrez. Ayan. Kasi yun yung problema ni Sir. So Sir, your problem is now solved. Thank you so much for giving that comment. And see you around sa upcoming tutorials pa sa Nantech Vlog. Thank you so much for watching and see you around.